Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay may bisita po tayo, si Miss Yang po uli. May ituturo po siyang recipe sa inyo. Hello po, Miss Yang. Hello po sa inyong lahat, mga Mayangers, and hello Ate Mayang. Meron po akong ipapakitang napaka-simpleng recipe lang naman po. Ito po yung ating paboritong kainin at pagpilahan doon sa Pilipinas, yung goto. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayong chicken, meron po tayong beef tripe, dalawa yung kinuha ko dito, pero nasa sa inyo na rin po yun kung ilan ang gusto nyo. Meron tayo ditong, eto pampatanggal amoy lang po, ginger at saka sibuyas. Meron tayong quail eggs, meron tayong annatto powder, pampakulay natin. Pwede rin po paprika, sweet rice, cooking oil, at saka ito po yung pagluto na natin ng mismong goto. Ito yung ilalagay natin. So, garlic, ginger, at saka sibuyas. Okay, umpisa na po nating magluto. Okay po, akin na po yung binalawan yung ating tripe. Ilalagay na po natin itong mga sangkap natin na pampatanggal amoy. So, dahil wala po tayong pressure cooker, yung simpleng pagpapakulo lang po yung gagawin natin. Kung wala tayong pressure cooker, di ba, kasi hindi naman lahat may pressure cooker. So, mga siguro 2 to 3.5 hours. Minsan, inaabot ng 4 hours. Mga medium to high heat. Ito po yung stove natin, nakalagay po tayo sa turbo ngayon. Pero kailangan nyo lang po na bantayan kasi minsan tumutuyo yung sabaw. So, dagdagan nyo lang ng dagdagan ng tubig para hindi siya matuyo at hanggang sa lumambot. Okay po, makikita nyo po na lumambot na po yung ating tripe. Atin na pong ibubuhos yung kanyang tubig at hihiwain na po natin siya. Okay po, makikita nyo po na pinapainit natin pareho yung ating kawali at saka yung ating kaldero. Dahil sa kawali, ito pong ating manok na hiniwa-hiwa ng maliliit, papakita ko po sa inyo, atin po itong gisahin na may sibuyas, bawang at luya para po mabango pag inilagay na natin dito sa ating goto. Dahil sa natuyo na po yung ating kaldero, kailangan tuyong-tuyo, maglalagay na po tayo ng sweet rice doon sa loob. Depende na rin po sa inyo yun kung anong measurement ang gusto ninyo. Ako po, ilalagay ko dito 1 cup siguro dahil hahaluan po natin ito ng regular rice. Ito na lang, mga 1.5 ang nilagay ko. Hintayin po natin siya na mag golden brown at haluin po siya natin ng haluin. Huwag muna nating lagyan ng tubig kasi yun yung pampalasa. Pag nag golden brown siya, saka na natin ilalagay yung tubig. At dahan-dahan po natin siyang lagyan ng tubig hanggang sa makamit nyo yung inyong gustong measurement. Tapos ito namang isa, dahil tumuyo na po yung ating kawali, ilalagay ko na po ang ating mantika. Pero hahaluin ko muna to. Hindi pa kailangan. So, para po hindi kayo magkanda lito-lito, hinaan lang nyo lang po yung apoy ninyo. Ayan. Ito po ang ating mantika. Dito ko po ilalagay sa kawali. Tapos, konting-konti lang naman po. Tamang-tama lang para maluto ang inyong sibuyas, bawang, at luya. Tapos, eto pong luya, magtitira po ako ng konti dito. Hindi ko po siya gigisahin lahat kasi ilalagay ko po doon para sa ating goto. Pampalasa po yan. Masarap po yan sa mga sabaw-sabaw. Since na parang sabaw na rin yung pong lulutuin natin, ititira ko yung iba. Lagay natin yung bawang. Mauna yung bawang. Hintayin natin na mag-golden brown. Dapat iba yung panghalo nyo dyan. Iba din yung panghalo nyo dito sa kaldero. Dapat magiging parang octopus tayo dito. Kasi dalawa yung haluin natin. Pero hinaan nyo lang yung apoy ng isa. Para hindi kayo magganda lito-lito. Ayan. Ito, lalakasan ko ito para mas mabilis dito. Habang hinihintay ko muna na golden brown yung ating sweet rice. Yung sweet rice, mahina lang naman yung apoy kaya hindi ako nag-aalala sa kanya. Tapos, po pala, huwag kayong magulat.
Normal lang na pag nilagyan ko ng tubig yung sweet rice, uusok siya na parang akala mo kailangan mo ng bombero, pero normal lang po yun. Kasi matagal siyang natuyo eh. Okay. Ngayon, isusunod natin ang ating sibuyas. Hintayin lang po din natin na mag golden brown. Huwag niyo pong sunugin kasi medyo mapait na yung lasa niya pag nasunog. Kung ayaw nyo naman pong gisahin yung manok, optional lang po. Pwede nyo namang idiretso doon sa kaldero nyo. Pwede nyo idiretso doon, maluluto din yan sa sabaw. Pero ako po kasi, bihira lang naman ako nagluluto nito. Pero gusto ko, gisahin yung manok para dagdag sa lasa, di ba? Pero wag nyo lang damihan yung mantika nyo pag naggisa kayo. Kasi hindi healthy yung maraming mantika. Tapos, pwede na po nating ilagay yung ating ginger. Ayan. Tapos, haluin ko lang po to. Ayan, okay pa naman siya. Medyo nag-brown-brown na po. Pero hinaan ko pa po ng konti. Ganyan. Para hindi po masunog. Kaya dito na po tayo sa ating manok. Kasi ang priority ko ngayon ay yung manok muna. So nakikita nyo po, hiniwa ko po siya ng maliit-liit. Yung manok po, ang story po niyan is pwede nyong lagyan ng manok na may buto. Pero mas maganda yung wala ng buto kasi pag kinain nyo, dire-diretso na, wala nang tanggalan ng buto. Ayan. Ito po kasi yung naalala ko noon sa Pilipinas. Walang buto. Kaya ginaya ko na rin po. Napakasimple lang po ng reseping ito. Kahit sino pwedeng gumawa. Pero papakita ko pa rin sa inyo yung version ko. Maraming version po yan. Marami pong iba naglalagay ng kung ano-anong mga laman loob dyan. Pero ako, yung yung tripe lang yung gusto ko at saka manok. At saka yung itlog ng pugo pala. Yung itlog po ng pugo ko, nasa lata. Pero pwede po kayong kumuha ng fresh pa kuluan nyo. Pero masyado ng maraming steps. Ito mas maganda to. Dahil ready na. Dahil hiniwa ko na lahat Ayan. Hintayin lang natin na mag golden brown yung manok natin or kaya maluto. Tapos, pwede na natin patayin yung apoy dito at mag-concentrate tayo doon sa ating kaldero na may sweet rice. Ayan. Pwede ko nang hinaan to. Tapos, ang priority ko ngayon, doon na naman sa kabila. Lilipat na naman ako. Kasi alam natin na maluluto na ito, Ayan, Madali lang po maluto yung chicken breast. Kaya, ito yung pinili ko. Pero pwede nyo pong lagyan ng chicken wings, pwede nyo pong lagyan ng drumstick, kahit anong klaseng chicken, pwede nyo ilagay. Okay, ito naman po yung apoy na lalakasan natin. Sa gaya ng sinasabi ko, uusok po yan. Pero normal lang po yan. Ay, buti nga ngayon, hindi gaanong umusok eh. Pero, ang trick dito is kailangan po ito, haluin natin ng haluin. Maglalapot-lapot po yan at kukulo. Pero hahaluin natin dahil pag hindi mo hinalo, didikit yan sa kaldero. Kahit pa anong non-stick yung kaldero nyo. Kasi sticky rice ba naman eh. Siyempre, didikit yan, di ba? Kaya kailangan haluin nyo. Pero maglalagay din po tayo mamaya ng regular rice para panpadagdag sa ating makakain. Kung gusto niyo naman na puro meat at sabaw lang yung kakainin nyo, edi pwedeng wag na kayo magdagdag. Kayo na pong bahala. Lakasan ko yung apoy. Tapos, pag nag-boil na siya, pwede ko na namang dagdagan uli ng tubig. Tapos, samantala, yung manok ko, pinatay ko na. Dahil yan, luto na yan. Tapos, pag medyo malambot na po itong ating sweet rice, tsaka na natin salang dito yung manok. Kasi pampalasa din po yan eh. Ayan po yung makikita nyo po na ang ating bigas or sweet rice, kumukulo-kulo na po at medyo natutuyuan ng tubig. So, dadagdagan na naman po natin. Daan-daan po. Ayan. Basta haluin lang po siya ng haluin. Tapos, pag medyo mga quarter full na po yung ating kaldero, or kahit nga ngayon, pwede na tayong magdagdag ng ng kanin para maluto din siya sabay. So, magdadagdag po ako ng 1 cup of rice. Ayan.
para may makain yung mga bata na lugaw. O, makikita nyo po medyo bulbul siya pero maluluto din yan kasama ng ating sweet rice. Tapos halo. Tapos pag medyo nag-boil na naman uli yung tubig natin, magdadagdag na naman po tayo ng tubig hanggang sa mga quarter full na po siya. Pwede na nating ilagay yung ating manok at saka yung ating tripe. Nakalimutan ko po palang i-add kanina sa ating ingredient na yung pampalasa po natin ngayon kay anong klaseng fish sauce. Pwede ring asin at saka kung ano man yung pampalasa nyo. Pero ngayon, fish sauce po. Malapit na naman po ito mag-boil. Habang hinihintay ko yan, bubuksan ko po yung ating quail egg. At saka, i-rinse para malinis. Tapos, isabay na rin natin yan. Medyo sa huli po kasi yung quail egg kasi pagka nilagay nyo ng maaga, kung hahaluin nyo ng hahaluin yung inyong goto, maludurog yung quail egg, syempre. Pwede rin pala po hindi quail egg yung ilagay nyo. Pwede rin kayong magpakulo ng regular na itlog, hati-hatiin nyo po at doon nyo na ilagay sa huli. Or kaya sa bowl nyo, yung itlog. Kung yun naman ang trip nyo. Pero, kayo na po ang bahalang mag-decide kung ano man yung inyong gusto. Ayan po, magdadagdag na naman ako ng tubig. Ayan na siya. Maganda talaga to, hindi to didikit ngayon. Kasi talagang with passion ang paghalo ko. Hindi ko talaga siya tinantanan today. Makikita nyo po na medyo nag-quarter na yung ating tubig. So, ibig sabihin nun, pwede na po natin lagay or isalang yung ating manok at saka yung ating tripe. Unahin ko muna po yung tripe. Dahan-dahan lang po tayo para hindi po tumalsik. Ayan. Tapos ito po, kaya po ito yung gamit ko para yung mantika lahat hindi po mailagay dito. Kung gusto nyo namang ilagay nyo. Pero para po sa akin, personally, mas maganda po na iwan natin yung mantika doon. Ayan po, ganyan na po yung magiging itsura niya. Tapos, maghahalo pa rin po ako. So, hayaan ko muna itong mag-boil. Tapos, dadagdagan ko po siya uli ng tubig. Malapit na siya maluto. Okay po, makikita nyo po na medyo nagkukulay na kahit wala pa man yung ating pangkulay. Ilalagay na po natin yung ating luya. Ayan na, luya. Yun po yung ating sinave kanina para mag-flavor po at saka para sa ating amoy, sa ating yung tripe. Minsan kasi medyo may amoy yan pero eto po, tanggal po sa amoy. Napakasarap po nito. Oo nga po pala, eto, maglalagay na po tayo ng fish sauce. Mga lang po to, mga 2 tablespoon or mga 2 teaspoon. Tikim-tikim po, tikim-tikim para Jumping on. hindi masyadong maalat yung luto natin. Pero pag naman, na-disgrasya at naalatan nyo, dagdagan nyo na lang po ng tubig. Tapos, eto po, meron po tayo ditong pampakulay sa flour. Ito po ang pampakulay. Sigurado, masarap yan. Idadagdag pa po natin etong anato para talagang magkulay. Mga lang po siguro, half a teaspoon. Pampa-flavor na rin po yan kasama. Ito po, mabibili nyo po sa Seafood City or sa mga Asian na mga tindahan. Punta lang po kayo sa Amazon.com, i-click nyo lang po yung anato powder at mag-order kayo. Ito po, yung ating safflower. Mabibili po rin ito sa Walmart, sa mga mga grocery store, mga Asian store, or sa Amazon, or sa basta online. Madali lang pong hanapin yan. Hindi naman po siya mahirap hanapin. Sa ngayon, pwede na po nating ilagay yung ating itlog kasi na to, palapit na ng palapit sa pagkaluto. Ayan. Hinugasan ko po yan. Malapit na po itong mag-ready. Kain na po tayo. Pero teka muna, titingman ko muna. Para malaman ko kung idadagdag ko pa ba yung natitira kong fish sauce or hindi na.
Tingnan ko. Medyo matabang pa po, kaya idagdag ko na lahat. So, sabihin na lang nating mga 3 teaspoon yan. Pero medyo kulang pa po ata yan. Tingnan ko muna, haluin po muna natin. Tapos, titingnan natin kung yung lasa niya is sapat na. May idadagdag pa po ako sa kanya. Dadagdagan po natin siya ng paminta. Gahanap lang po ako ito. Paminta. Ayan, konti lang. Mga 2 taktak. Pampalasa din po yan. Ayan. Pwede rin naman tayong magdagdag ng asin kung hindi pa sapat yung ating fish sauce. Meron din namang mga alternatives na pwede nating ilagay para pampaalat. Malapit na po siya. Pakuluin ko po muna tapos bago ko siya titikman. Okay, so ayan na po, nagiging dilaw na po yung kulay ng ating goto ngayon. Tapos nagdagdag pa po pala ako ng 1.5 tablespoon ng patis. At perfect na po yung lasa ng ating goto. Ready to serve na po. Okay, pwede na po yan. Okay po, papatayin na po natin yung ating lugaw or goto. At maglalagay na po tayo sa plato. Okay. Ito na po ang ating recipe na goto. Sana po nagustuhan nyo ang recipe na ito. Thank you po again sa inyong panunood. And mabuhay!